shield para made in the Philippines. Specifically made in Barangka, Marikina. Okay? So, ang materials natin ay acetate. Ayan. Medyo manipis lang to na acetate. Nahanap lang namin to from old files. Pero okay pa siya. So, nakaka-cover naman siya yan, no, ng face. Tapos, garter. And then, ito, parang matte siya, ganyan na. Nabibili ko sa Daiso yun. Pagka parang styro na manipis na material niyan. And stapler. So, 4 lang na materials. So, napakadaling gawin. Okay? So, first, ito, mag-cut ng ganito. Meron na kaming pre-cut. Na ganyan siya. So, cutin nyo sa noo. Yan. Hanggang half lang nung ganyan ng ulo. And then, mas maganda, medyo doble para yan, para medyo hindi masakit sa noo. Okay. So, pre-cut na namin siya. Yan. So, doble na siya. Tapos, sabi masyadong malapad, no? Ituti pa natin. Okay, so, yan, tip na siya. And then, so yung garter, susukatin nyo rin. So, dapat sakto siya dito. Na hindi siya masyadong mahigpit sa ulo nyo. Ito, nasukat na namin. Nasukat ko na. So, pasok lang natin siyang ganon. Yan. Then, staple natin siya. Staple ba yun? Pwedeng doblehin para sure. Okay na siya. So, testing natin ha. Okay. Yan. So, okay. Sakto na yung sukat niya, pero wala pa tayong face shield. And then, tsaka natin ngayon ito ikabit. Ngayon, yung pagkabit nito, make sure na yan, may angat. Okay, may space dito para meron lalabasan yung hangin, ng hangin pag humihinga tayo. Okay, kasi nagpa-fog yung ano face shield, di ba? So, para mawala agad yung fog, kailangan may space para hangin, para sa hangin. Okay, so, tatansyahin nyo kung ano yung may space. Yan, parang ganyan. Okay. So, hindi siya sakto sa dulo para, yun nga, parang may space. Hindi naman kailangan perfect. Basta madikit mo siyang ganyan. Basta may face shield. Basta may face shield, sabi ni mama. Yan, okay. So, yan yung ating face shield. Pag ipakita mong ganyan. So, may space siya dito. So, pag huminga ako, tapos nag-fog dito, mawawala agad yung fog kasi may daluyan siya ng hangin. So, yan na yung ating face shield. Partneran pa natin ng, yan, medyo naangat yan ng konting yan. Ng face mask. Okay. So, yan o.
pwede na tayong mag-grocery. Okay? So, kung gusto nyo na walang patusok dito, pwede nyo pa to i-cut into curl para mas maganda. Okay ba? DIY face shield. Made in Marikina! Thank you for watching this video and please like and subscribe.